Hi, good morning mga ka-Jules Garage. So, home service po tayo ngayon, Fortuner. So, papalit tayo ng ETF. At yung ano dito, problema, bumitaw yung kanyang shifter cable bushing. Papalitan din natin. So, na-stuck siya sa drive kaya mag-start. So, kailangan pang galawin doon sa baba para ma-start natin. Okay, so yung pang problema, kahit anong galaw mo dyan, steady lang yung kanyang drive lang. Okay guys, Jules Garage po, nag-home service tayo ng Cavite, Laguna and Metro Manila area. Manais po magpagawa, message lang guys sa ating EP page, Jules Garage Pets, or tumawag sa 0975-340-2566. Ayos. Okay, yun guys, Fortuner. Tanggal ko na yung tinuklap ko na. So silipin natin. Ito mo yung kanyang shifter cable. Bumitaw, naalis na doon sa kanyang nawala na yung bushing. Okay, yun ang papalitan natin guys. May nakuha tayong rubber lang, mas maganda yung stainless dyan kasi pang matagalan na talaga yon. Ayos. Ito guys, para maangat natin yung kable, pwedeng dito tuklapin. Angat mo yung lock, pwede rin yung dalawang 12. So dito na lang ako para hindi na ako mag dyan, ang clip. Kaya ito na siya. So wala na nga siyang rubber bushing, kaya siya bumitaw doon sa ating holder, no. Ayos. So tanggalin natin to guys para makita nyo ng buo. Ayan. Lagyan natin ng markings para doon din natin ibalik pag nagkabit na tayo mamaya. Ayos. Yan na siya guys, no? So, may pakita natin ng gusto, ilagay mo lang sa pinakamababa na gear, sa low gear. So makikita mo na ngayon yung ating holder nga dyan. Okay, so ganyan kasi yung posisyon niya dapat. Yan yung problema. So ganyan dapat, bumibitaw siya. So kung pwede yung remedyohan lang, pwedeng talian yan dito ng tie wrap, cable tie dyan para hindi siya bumibitaw. Problema, maluwag. Okay, kailan talaga may rubber. So pansamantala lang pag ganun, pag wala pang mahanap, para lang makatakbo, makauwi or saan pa kayo inabot ng ganyan. Ayos, Jules Garage. Yun, tanggalin na natin. Gabitan tayo ng 12mm na box wrench ignition. Yan, para may pakita natin ang gusto sa inyo. Yan na guys, tanggalin natin. Maluwag na 12. Ito po yun. Ganyan yung itsura niya. Guys, so nilinis ko na at lagyan natin ng konting grasa para hindi mahirap ipasok yung ating rubber. Ito, i-isa natin para may salpak natin yung ating bagong rubber. Itong balls, pag ganyan, tapos i-salpak natin yung ating rubber. Ayan guys, naipasok na natin dito. So pag ganyan yung posisyon niya, ito yung dulo. Tapos ipasok na natin tong kanyang yung bakal na humahawak nito. Pag ganyan. Okay guys, naipasok na natin. So medyo matigas, kaya pinos lang natin ng ito. Gamit ko ng 12. Pinos natin dito. Okay, kabit na natin. Ibalik na natin sa ating gatla kanina. Ilagay natin tanda. Okay guys, so sa pagkabit, siguraduhin na papasok ko dun sa slot itong kanal niya, yung gatla. Kaya, para hindi siya ikot-ikot. Yan, tapat. Hindi siya nakakawang. Tapat yung kanyang ayos, nalagay natin yung nut. Okay, nalagay na yung nut. Balik na natin sa pinagtandaan natin kanina saan siya nakatapat para yun yung niya, adjust niya. Okay guys, so yun binalik natin sa guhit kanina yung markings natin. Okay, sisikipan natin ng tama, balikan natin yung mga cover.
So ganun lang po. So yun, naikabit na natin guys yung bagong rubber bushing ng shifter cable.